Arestado ang 38 anyos na parasira na pigko-konsiderar bilang rank 8 most wanted person sa Bicol sa pigkondusir na manhunt operation sa Barangay Poblacion West, Milagros, Masbate, alas 11 nin aga kanakaaging Domingo. Binisto ang sospek na si alias Oding, residente kanao ng bitan na lugar na naaatubang sa kasong 3 counts of rape na mayong rekomendadong piyansa. Nadakop siya kan pinagsararong puwersa kan Milagros Municipal Police Station, Provincial Intelligence Unit Masbate Police Provincial Office, CIDG Masbate as in First Provincial Mobile Force Company. Na-file po yung kaso is 2 years ago. Tapos bali ngayon lang ma'am na November 15, 2024 po nailabas yung warrant. As accordingly doon sa investigator and case, ang perpetrator po nito is yung akusado po is stepfather nung victim. Then yung until now tinanong ko kung anong status before na aresto, nagsasama po yung akusado at saka yung nanay ng victim. Pero yung victim po nasa guardian na po niya, kinuha po nung tita niya. Sa parehong aldaw, naaresto man ang rank 10 provincial most wanted person sa Masbate sa pigkasar na manhunt operation sa Purok 3 Barangay Boncanaway, Balud, Masbate. Binisto ang sospek sa ngaran na Sunny, 36 anyos, construction worker residente kanao ng bitan na lugar asin para mientras na nag-iistar sa Barangay Santa Maria, Mobo, Masbate. Naaresto ang sospek sa kusog kan mandamiento de aresto para sa kasong panggagadan na mayong rekomendadong piyansa. According to the officer in charge po ng Mobo MPS, itong akusado na to ay nagtago simula nung kinasuhan siya ng 2014. Umalis na siya sa Mobo and nag-transfer na siya doon sa Balod. However, ma'am, with the intel packets ng different units, natuntun natin itong si Sunny para makuha siya, maaresto siya, at mai-return po siya sa Court of Origin at mai-hear na po yung case laban sa kanya. Parehong nasa kusudiya kan otoridad ang mga sospek para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.